Habang hinahatid ko yung bunso namin, may bigla akong na-realize. Yung panganay ko, hindi ko na pala halos kailangang ihatid. At doon ko napansin na hindi lang pala siya ang nagbabago habang lumalaki, pati yung pagiging tatay ko sa kanya. Dati, madalas ko ring ihatid yung panganay ko. Yung mga simpleng biyahe naming dalawa. Akala ko noon ordinaryong parte lang ng araw namin. Pero ngayon 13 years old na siya, nagbabas na siya. Marami na siyang kayang gawing mag-isa. Dati, madalas din siyang kasama namin sa mga gala. Ngayon may mga pagkakataong mas gusto na lang niyang nasa kwarto. At kapag lalabas naman, mas gusto na niyang kasama yung mga kaibigan niya. Normal lang naman siguro yun habang lumalaki. Pero bilang tatay, minsan hindi ko maiwasang isipin kung unti-unti na ba siyang lumalayo sa akin. At siguro, hindi lang ako ang magulang na nakakaramdam ng ganito. Kapag maliliit pa yung mga anak natin, halos lahat, kailangan nila tayo. Tayo ang naghahatid, tayo ang nagsusundo, tayo yung madalas nilang kasama. Pero habang lumalaki sila, unti-unti nilang natututunang gawin yung mga bagay nang wala tayo. At yun naman talagang gusto natin para sa kanila, di ba? Gusto natin maging independent sila. Gusto nating matutunan nilang tumayo sa sarili nilang mga paa. Pero may isang bagay pala na kasama nun na hindi natin masyadong napag-isipan. Habang natututo silang maging independent, tayo naman ang kailangang matutong mag-adjust. Hindi na natin sila pwedeng pakitunguhan katulad nung maliit pa sila. Habang lumalaki sila, mas kailangan nila ng privacy. Mas kailangan nila ng sariling space. Nagkakaroon sila ng sariling interests, sariling kaibigan, sariling mundo. At siguro dito rin nagbabago yung role natin bilang mga magulang. Hindi na tayo kailangan sa lahat ng bagay. Pero hindi ibig sabihin nun na wala na tayong role sa buhay nila. Baka ang kailangan lang ay matutunan nating nandyan para sa kanila, nang hindi natin kailangang palaging nasa tabi nila. Kaya ngayon, kapag hinahatid ko yung bunso namin, mas na-appreciate ko na yung simpleng oras na magkasama kami. Kasi ginawa ko rin pala to dati sa panganay ko. At noon, hindi ko naman na iniisip na espesyal yon. Normal na araw lang. Pero ngayong hindi ko na kailangang gawin para sa kanya, saka ko nare-realize na bonding na rin pala namin yun. At siguro, ganun din sa maraming simpleng bagay na ginagawa natin kasama ang mga anak natin. Simpleng paghahatid, sabay kumain, konting kwentuhan, o simpleng pagsama nila sa atin kapag may pupuntahan tayo. Habang nangyayari, parang ordinaryo lang, pero hindi pala habang buhay ganun. Darating yung panahon na kaya na nila. Darating yung panahon na mas gugustuhin nilang kasama yung mga kaibigan nila. At darating din yung panahon na magkakaroon sila ng sarili nilang buhay. Kaya habang kailangan pa tayo ng mga anak natin sa mga simpleng bagay, halagahan natin yung mga panahong yon. Hindi dahil gusto nating manarili silang bata, kundi dahil alam nating parte ng pagiging magulang ang ihanda silang dumating sa puntong kaya na nila kahit wala na tayo sa tabi nila. At doon ko rin siguro nakuha yung sagot sa tanong ko. Kapag pakiramdam ko parang lumalayo yung panganay ko, baka hindi naman sila talaga lumalayo sa akin. Baka lumalaki lang sila. At habang lumalaki siya, nagbabago rin kung paano niya ako kailangan bilang tatay. Noong maliit siya, kailangan niya yung kamay ko. Ngayon, baka kailangan niyang maramdaman na kaya kong bitawan ng kaunti yung kamay na yon. Pero nandito pa rin ako kapag kailangan niya at kasabay ng paglaki niya. Kailangan ko ring matutong lumaki bilang isang tatay.